Yo! What's up mga kapaw? This is your boy again ng nag-usong Pao ng pamilya. So today we're gonna do a makeup tutorial with my girl. With my girl again. Mag-makeup tutorial ta para makuha ni atong unsay itsura ng natin makeup ni mga laki, di ba? So, ano kay, naaral lagi kay speed test. Speed test na noon. subasan mo din. So, bali, bago pa dito magsugod sa atong makeup tutorial o bago pa ka sa channel, ayaw kalimot ay kalimti. Subscribe, click notification bell para updated ka sa atong mga kabuang adlaw-adlaw. Updated ka sa atong kabuang perminti. Yo, what's up mga kapaw? So, karon mag-makeup tutorial ta with my girl. So, bali, ano dyan eh, baka na itong eyebags. Kaya medyo dako na si dako. So, natin mga gamit diri. Like, kani. Oh, sorry. ID. Claro. Maybelline New York, the Hyper Curl. Mascara. So, mascara. Maybelline. Maybe it's Maybelline. Ato naman. Para. So, nasa the brush. Damit mo siya. Tini, sama ni. Foundation. Natin foundation. Matte foundation. So, nasa matte foundation. So, shout out matte foundation. Matte foundation. So, mo siya madami. Yan, sama ni. Highlighter. So, highlighter. So, may highlight na sa nang So, I don't know. Matala ba? Concealer. Maybe New York. Ang sama ni concealer. For the eyeballs. Oh, so maura niya kung gusto ka. Ano, pwede na rin sulat ang makeup yan. So, nalaman mo na siya. For the eye bags. And, kani, kama niya, toothbrush earring. Brush earring. For the light. Baka ko lang. Ano na siya? Bungot mustache. O bungot sa ubus. So, na. Napa, stitch on. Pistihan eh. Napa, Napa, para. blush. Ito wait, for the brand. And this one will be the lipstick. Hindi siya lipstick, pero matte siya. So, blue na clay brush. First, kay ato siyang nagduhan ng iyang fest. Ang nice ba? Diba, nagay. Dapat ang natin bumagbi. Ayun. Muna siya eh. Nag-ease. Liquid foundation. Unsa naman ako? Ang dami mo. So, dapat, para tani kini perfect. Dito. So, Nyamon na siya. mauna ni. Hangga. Ay, siglahan. So, dapat makita mo sila sa dapat. Saan, may marang katapatan sa ni. Pas sing kay. Ko. Tighan na sa nang magtaway mura na matagkuan na noy. Lina. Kapantay na niya doon, wali ako bahala na. Okay kami na itong liog. So, dapat tighan na sila nang butang. Ay, grabe. Di ba naman, oh. Kapantay man na. Kasi laki ko pero kay bawon kung make up siguro. Kaysa nimo. Nako idea. Mo rin nga mga bayot kulon. Putig na ako no. Mo rin lang niton. Ay, no, may laki ko. Laki ako. Nung sa naming nongoy. So, shout out na nila ni nilang yalin, nilang ni Kuan, nilang Luchi. Putig ako na mapisti naman no. Ay, no, Jesus. Isa naman ni. Sakto ba niya itong gibuhat? Sana. Parang pantay. Pantay bitaw. So, dapat i-feeling nyo ka ng make up yung mura ka naman. I-feeling mo. Ano. Liyo, kapila ka itong tayo. Tanawa. Ay, ito na, isang may lighting. Ano ba? Isang ibagay na siya. Ay, pagpaila. So, second, mo ito siya ang dito ba? So, ang ato yung katulong sa mga. Uy, gupa ko. Ikaw sa electric fan, ato aircon niya sa yung ikas ko 40.
Hindi naman makaro kung naman, kamot naman makaro. Dapat makaro kung naman. Ano na siya? Kaya mga viewers dito. Masa ba na? Uy, di ba? Pwede naman makaro. Uy, sige, dito. So mga to guys, kung sa'yo yung mga namin mga uyab dira, so pag-easy na ninyo. Ano ba? Ano si Tiraya? Alam mo, Shiban, So, sige. si Ban. I should be sense. Assist. So, kapila lang yung steps. The training. Stay na. Murag wala na nung anak mo siya. Murag wala ko na pero murag na siya wala. Murag wala na siya. Diba na? Pero dito, sa likod. Oh, what's? Kapag smile, yun lang. Yaman ako. Kuha ka na. Kuha ka na. Ano tong sa iba kay hindi pa daw hindi siya ni Avatar. So, na oras lagi gamitin yung nanay. Ano ay? Ay, grabe, ngayon, higdas agad ang video. Oh, 10 minutes na sa Jesus. Pwede naman na pass forward. Ay, dayan, bilis tumigas. Nanalayot. Bro, Ikaw ba? Di ba may effect sa iya kay ito manggod? Ngayon, tingog. Sing ka. Ano, madungugod? Sing tingog eh. Convergence and move. Bolon. Ikaw, ikaw man, nagdala ka mo. It's enough. Paint ka niya lang. Uy, napa mo lang iPods. Uy, nawa. Ayaw lang ano kay Manisa sa Ano rin, gaya na. kanang sa mo Nag-ano rin sa sa tubig. wait lang dali. Di mo ka. Makuha pa ito lang. Pila ka rin. Matulog. Ayun. So, di na ka na mas guys. Tugim sa tangtang pagdaan. Pagdaan. Kilay. Akan kilay. Ay, pili lang na mas karoy. Di nyo malipay ang itong mga 1 years. Gamay lang. Gamay lang ha. Gamay. Ano eh? Ikaw na. Ikaw tagigin ako na ako. Wait, fuck, eh. Perfect. Tada. Perfect. Ay. Lipstick, gusto dahil. Manang, sa inyo, sa inyo. Basaan lang. Pwede, gusto lang pa. Tama na. Bati ang gusto. Gamit dito mga mahal nun eh. Mga mahal nun. May itong mga views. Oh, mga mahal na. Mabilis. Mahal yun. Ano? Ano mahal nun? Abo lang. Ano na? Gamit yung uban. Pamot. Anak, kaya na lang. Gamit yung uban. Sa amin eh. Mga matinas ng puno. Ang mas kulo. Sa pa? Kuha sa amin. Aha. Kana. Yan. Kaya matabay buwan eh. Ikaw na kami ka pa sa Mani, chat. mga siya.
na siya. Dihan naman. So, ako na niya ang finish product. Ano ba? Yeah. Di ba may sabi mo? So, di ba puti kayo ng so, mo ni sa karon kita sa kulon ba? Kanang pala just na bay. Iba just na bay. Pagkapilan na bay. So, ano ni? Ay, no. Saan magiba sa ko ah? Bayot na bunguton. Alright, so dire na ako to guys. Unta na lingaw mo na. Mabuha mo. Unta na lingaw mo sa atong video karon. Oh, nalimot ko sa ko ingon. Yan ha. Yan ha. Oh. Yan ha. Yan ha. Oh. Kita ko ingon. Mo din problema sa mga kuan pag mga bagong vlogger. Vlogger. Mga bagong Pisalups. So, daan nila ta. Nila ko to. So, good vibes sa taterming, good vibes sa taterming. O mga rin ako. 3, 2, 2.